O oh, eto nga po, may nakita kasi akong isang ano, meron akong na nakitang isang vlog ho, mga kababayan. Dito sa vlog na to, labas ng bansa ho ito, eh, hindi ko na ipe-play, baka mamaya tayo ay ano, um, copyright pa ho, mga kababayan. Ito pong vlog na ito, mga bossing, sinasabi ho dito, no, na merong pondo na nanggagaling sa China para po sirain ang administrasyong Marcos o para po sirain ang gobyerno ng Pilipinas, mga kababayan. Actually, may mga litrato silang pinakita dyan, no? Ako alam ko kung alam nyo na kung sino yung mga yon, merong mga vlogger na sinasabi na sinisira po ang imahe ng ating Pangulo. Dito din po sa vlog na ito, ipinakita mga kababayan, no? Na yung pinalabas nilang pulboron video, sinabi eh, galing din daw po sa China, mga kababayan. Kumbaga, no, mayroong pondo na inilalabas ang China para sirain po ang ating gobyerno at para tayo po ay nagkagulo-gulo. Hindi ko napapangalanan yan dahil alam ko, alam nyo naman kung sino yung mga yan. Di ho ba? Oh. Bakit po kaya ginagawa ng China itong mga ganitong gawain po? Eh isa lang, no? Gusto nila magkagulo-gulo tayo upang sa gan. Eh kasi bakit? Eh ang ating Pangulo ngayon, ang ating Pangulo ngayon kasi hindi papatinag eh. No? Ang ating Pangulo kasi ngayon eh talagang umaano sila eh. Uh, lumalaban eh. No? Ipinagtatanggol ang kapapatan sa West Philippine Sea, mga kababayan. Kaya naman, oh, pinapasok, no? ang ating bayan para sirain at meron naman pong mga utu-uto dahil malaki po siguro ang kanilang nakukuha galing doon sa pondo ng China. Kaya naman po binabanatan ang ating presidente at ang gobyerno ng Pilipinas. No? Pinag-iwalay-walay tayo, pinagwawatak-watak tayo mga kababayan. Pero dahil nga po merong mga ganid sa pera, kaya naman kaya naman kumakagat sila. Hindi nila alam mga kababayan, mahihirapan po silang um, sirain. Mahihirapan po silang pabagsakin, no? Ang gobyernong Marcos. Bakit ho mga bossing? Eh kasi taong bayan ang nasa likod. Ano? Pinipilit nila nawarakin. O, mawalan ng na warakin. mawalan mawala ng suporta galing sa taong bayan pero lalo po nilang inaano, ginigipit ang administrasyong Marcos eh lalo pong lumalakas ang suporta ng taong bayan. Di ho ba? Kayo, kilala niyo kung sino yung mga vloggers na naaambunan kung sakali na galing po. Oh, ayan ho, sabi pa dito. Oh, um, ano ba yan? Ayoko i-play eh. Kasi galing sa ibang ano eh. Baka mamaya. Uh, China accused of covert disinformation campaign versus Marcos. Hmm, di ba? Oh, ayan, madami hum pinalabas diyan. Nadaan pati patiho yung CPBBM si pinakita nila na um yun daw paglalabas nung video na nagpopol poll boron e funded mang uh, ng China din yun huyun mga kababayan. Diyos ko po. Ano nangyayari dito sa mga kapwa natin Pilipino? Sila pa po yung nagkakanulo sa atin, no? Siguro sila gusto nila maging um, probinsya tayo ng China. Ano ho? Biruin nyo mga kababayan na yung ating hong mga bayani ipinagtanggol, ipinaglaban ang ating bayan no kapalit ang kanilang buhay para po saan? Para po tayo na namumuhay ngayon mga kababayan ay e, makalasap ng kasaganaan makalasap po ng kalayaan. Tapos, Etong mga kolokoy na ito, ang ginagawa, tumatanggap ng pondo galing sa China, base po dito sa vlog na ito, para ano, para masira tayo, magkawatak-watak tayo, mawalan tayo ng tiwala kay Pangulong Bongbong Marcos. Pag nawalan ng tiwala kay Pangulong Bongbong Marcos, ayun, oh, gulo na ang ating bansa. Siyempre, papalitan ang presidente. Pag pinalitan ang presidente, wala nang lalaban sa China. At magiging pro-China na yung papalit kung sakali. Sino kaya ang papalit kung sakaling mangyari yun? Ano po? Sino kaya yung mga uh, mahilig kumampe doon sa mga gustong sumakop sa ating bansa? Sabi ni Marcelo Doliente, baka umatras ang great pretenders ng mga Duterte na yan. Sabi, <laughs> sabi ni Belinda Cruz, 84 likes. Magandang umaga po, Sir Mark Ramos. Watching from Pangasinan. Lester Guapo, uy, shoutout sa'yo, boss. Kamusta ka na? Maulan at mabagyong umaga po. Naku, ingat po ah, yung mga nandyan sa Bicol, mga bossing. Alam ko po eh, talaga namang napakalakas ng bagyo dyan. At yung ibang parte po ay binabaha. Ingat po kayo dyan. So mga boss, dapat mawakasan na itong mga ito. No? Dapat ay eh, maputol na po yung mga tao na sumisira po sa ating presidente para lang so masakop tayo ng China. Asan ba 'yon? Hindi hindi ko madali eh. Yung pinaka pulburon video, inilabas din ho dito, sabi. Tingnan mo, yung ibang mga Pilipino na mga vlogger. Inaano nila, kinakagat nila yung pain ng China. Oh? O oh, oh, ayan, oh, nandiyan pa nga si dating Pangulong Duterte. O, oh, di ba? Pagkakaintindi ko doon sa vlog na ito, parang sinasabi, siya yung leader. No? Siya yung leader ng nagpapabagsak sa uh, gobyerno ng Pilipinas, kay Pangulong Bongbong Marcos. Paano mo naman hindi iisipin na isa si dating Pangulong Duterte sa leader na nagpapabagsak? Eh, simula pa lang po nung mautog-mautog nila mga bossing, puro pagpapabagsak na po sa gobyerno ang mga sinasabi nila. O, di ba, mga kababayan? Oh, yan ha. Sila may sabi niyan. Di ba? Pretty boyus. Proud pilam. shoutout sa iyo. At kay Tina B. Hello Mark. Makikilig, makikinig lang muna ako. At may sakit. na Nako, pagaling ka Tina B. Anyway, dumako tayo mga bossing. No? Dumako muna tayo. Doon kay Kibuloy. Ano ba? Inihintay na ng Estados Unidos ito si Kibuloy. Kaunay so, kay... Extradition. Kay Kibuloy. Ayan, mga kababayan. So, madami ho nagsasabi, mga bossing, na, Diyos ko, ibigay na natin yung si Kibuloy doon sa Estados Unidos para matapos ang problema ng Pilipinas, makabawas ng problema sa Pilipinas. O oh, yan. Kaya lang po, mga kababayan, hanggang ngayon po, eh wala pa yata. No? Hanggang ngayon po, eh hindi pa din sumusulat ang Estados Unidos. Siguro, inaaral pa muna nila, mga kababayan. Oh. Eh, takot na takot po si Kibuloy eh. Kapag po extradition ang pinag-uusapan. Bakit ho? Eh, doon wala na. Kung, sa, kung ngayon po, mga kababayan, eh, iika-ika na si Kibuloy.